Ngayon ay mag-unbox tayo ng keyboard galing sa Ipumaker. Itong SK68. Bago natin i-review itong keyboard na to, gusto ko lang i-unbox yung padala sa atin na Kingswood. Yung Kingswood, yan kayo makakabili ng mga custom cable. Kung interesado kayo, nasa description na yung pinaka-link ng custom cable. Included sa box yung wire ng pinaka-keyboard. Meron din siyang kasamang keycap puller, switches puller, and keycaps for Mac. Itong keyboard na to ay meron siyang 65% layout. Kung mapapansin nyo, dito sa bandang right, meron siyang sariling navigation keys. And meron na din siyang separate na arrow keys. Sa mga nahihirapan sa 60% keyboard, etong SK68 yung bagay sa inyo. Napaka-friendly lang niyang gamitin. Pero kung kailangan nyo talaga ng mga function keys sa laro nyo, katulad ng F1 and F2, medyo mahihirapan kayo kasi kailangan nyo pang i-hold yung FN keys bago mapagana yung mga function keys. Yung keyboard nga pala na to, meron silang available na wireless and wired. Yung nasa atin ay wired keyboard. And compatible itong SK68 sa Mac, iOS, Windows, and Android. Yung pinaka-case ng keyboard na to, plastic lang pero solid naman siya. Solid material yung ginamit sa pagka-plastic niya. Dito sa harap, bandang right, yung kanyang Type-C port. Yan yung pwedeng saksak yung wire nyo kapag mag-charge kayo o kaya gagamitin nyo siya ng wired. Sa ilalim naman, meron siyang 4 na anti-slip pad para hindi masyadong maalog yung keyboard and hindi masyadong madulas kapag naglalaro kayo. Yung keycaps ay Dysab DSA PBT. Kung mapapansin nyo yung keycaps, hindi tatagos yung backlight sa kanya. Kasi printed na mismo yung pinaka letters niya. And yung PBT na keycaps naman, hindi basta-basta kumikinis at hindi basta-basta nagiging shiny. Ayun yung maganda sa PBT keycaps. Yung DSA profile naman, iisa lang yung height nila mula sa taas hanggang baba. Maganda yung forma ng DSA profile, kaso nga lang medyo nahihirapan ako mag-type kasi isa lang yung height nila mula sa taas hanggang baba. Flat lang siya. Sa switches, meron silang available na optical black, blue, brown, and red switch. Yung nasa atin ay red switches. Sound check muna tayo ng red switches para may idea kayo sa kanyang tunog. Para sa akin, napakaganda ng keyboard na to kasi meron kang option na wired o wireless. At pinakamahalaga ay hot swap na tong keyboard na to. Sa hindi nakakaalam ng hot swappable na keyboard, pwede mo siyang palitan ng switches kung nasira man yung switches mo. Hahaltakin mo lang mismo yung pinaka switches mo para mapalitan mo siya ng bago. Hindi katulad ng mga soldered na keyboard, i-desoldered mo pa yung PCB para lang matanggal yung switches. Maglalaan ka ng oras sa pagtanggal ng mga switches kapag na-soldered yung keyboard mo. Dito sa keyboard na to, hahaltakin mo lang, okay na. Mapapalitan mo na ng bagong switches. Walang kahirap-hirap. At nagustuhan ko pa dito sa keyboard na to, programmable na siya. So dito na nagtatapos yung ating keyboard review. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat din sa RTG Raise the Grain sa napakagandang wrist rest. Kung interesado kayo sa wrist rest na to, nasa description na yung pinaka-link. At maraming salamat din sa Kingswood sa kanilang napakagandang custom cable. Bagay na bagay sa ating keyboard. Nasa description na rin yung pinaka-link na itong custom cable na to kung saan nyo siya mabibili. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Peace. Bye.